Oh, bye mo. Oh, to. Ka. Ka. Tingawan ka ate? Tingawan ka ate? Tingawan ka ni ate? Bye mo. So, i-pray mo ko ha. I-pray si ate ko ha. Ang dog-dog ay. Ang dog-dog ay. Ay, time. Oh, kutok ng tay-tay, doggy. Love-love, ate ba? Love-love, ate ba? Ang dog-dog. Ang dog-dog. Love you. Hi guys, today is August 7 and naami flight tomorrow to Manila. Kay Davao lang ang nai flight padulong sa Clark. So, mobiyahe mi karon og Davao. Look at our luggage. So, mobiyahe mi karon og Davao. Cagayan de Oro to Davao. And we will get the flight Davao to Clark. Medyo kulba. Pero I hope okay ra ang tanan. Ready na ang mga gamit tanan. Travel pass, check. Medical certificate. Nanapod mi stayhan sa Manila. Van, all. So, pray for us. Hey guys, we are here in Davao Airport. It's 2 a.m. and it's still not open, so nagulat kami na ma-open ang ilang airport. So magulat kami mag-open ang airport and wala kami tulog. Hi guys, we are waiting to board for our flight and this is the only flight na mag-fly dito sa Davao. Only one flight. Kasi naman ako face mask na. Close din ako kaginawa. So, 8 o'clock a.m. ang flight. Tapos, sa Clark pang kami because wala yung flight sa Naiya. So, ang gipangita diri is travel authority and medical certificate. And nangutana sila kung asa ka sa Clark, kung gawas ka sa Clark, dili nakapangayuan, pero kung musulod ka sa mga city sa Pampanga, mangayo siguro sila swab result. And wala kami tulog, matarong kay hindi kami alas 8 sa gabi yesterday. Ikan sa Cagayan, pagabot sa Davao alas 2 and alas 6 karon pa nag-open dire 6 p.m. So magulat naman sa mga flight, wala kami breakfast.
wish us luck and i-guide and me sa Ginoo sa among lakaw. See you later. Ay, anyway, dili pwede makasulod dere sa airport kung walay face shield. So, required siya magpalit og face shield and magdala face shield. Dili ka makasulod sa airport o sa airplane kung walay face shield. Okay, so see you later. Thank you, Mother. Ang panahon ng dalan mi sa mga Mother Grace. Kaon di dong. Kaon dong, gaya batay kwarta. After 6 months, almost 6 months, sakay na gyud ang plano. Return to your seat and fasten your seatbelt securely.
Hi guys. We just arrived here in Manila. In our condo. In our condo. Social! Murag may condo. Actually, nag-rent me condo diri for our safety sad. So here is our condo. Still good time. Sure. Murag yun siya kuan. Welcome to my condo. Here. So, kapoy kayo. Wala pa may tarang tulog. Tapos gibugas pagid ko. So, mag-rest sa mi guys. I will vlog the next few days sa may tabo sa amuang journey diri sa Manila. Bye! Bye-bye. Tulog sa mi guys. Wa mi tulog. Night.